Nakarin na yung namaya. Lakas ka bro. Last na, sir doon. Anong pa? Ang lalakas nila eh. Umayat ka agad. Totoo ba? Wala makain. Ay, sorry. Ay, ito tayo. Umayat? Ang lalakas kasi. Kaya mo na. Nagagim pa ako. Sabi nga ni Coach, ilang buwan lang nalala. Huwag ka mga pagtutuwa. Paano kasi sa dito na dahil sa parang tinutulak lang siya. Ngayon may Ako may lalapay. Ngayon kanina. Ano ang lalaro? Ayan, idol. Resort ka, falls. Resort. Ay! Overpower. Home run power. Ang dalawa. Nasa YouTube na tayo. After the chicken na. Okay ka. Sino ka dito? Wala mo. Pero na siya. Pero ano, well, one part. Watching one on one. Sabi ni Jan, Si Harvey. Ay, si Linda. ano ba sabi mo? Pero hindi ko sinabi. Sabi ko pa na nagtatawa. Ay, tatawa. Si Linda. Invite daw lumabs. This Friday or next month? Magkano pulad mo sa akin? Video po. Sir. Ay, sorry. Okay na? Sorry po. Fourth five, Yuna Don Machigan. Yuna Don Machigan. Fourth five. Itawag ko na lang po ha. Mukha siyang jolly dun, no? Pero in person, no? Hindi na siya jolly. Hindi mo siya kinausap mo. Ay, sorry. Fourth one, ka-MC. Naglalaro pa yun.
Last Mark, ilan mo na daw? siya yung back. Sir John! Sir John! Sir John! Ano yun? Sila yung okay lang po. Mananalo ka. Walang pera. Part 2. Oh, kami na. Sinong kalaban? Karaban? Ano oras na? Hey, Chris! Lipat mo. Ate Barbie! Ate Barbie! Kunin mo, kaya Ate Barbie yung sabi. Para lang. Shot? Out shot. Kasi ano pala, si Mr. Sam. Di ba? Oh, sige.